Magandang morning. Kaya mo ba to? Hinga lang ako na malalim. Hindi ko kaya. Magandang. That's something I cannot do. Kakadalawa ako, di ba? Yun na lang kaya. Ayoko na! Wala makakatalo kay Nicole Yala. Magandang lalaki ako! Mom, I love you ba? Bulol? Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.